Nagtipon-tipon sa kaugma ground sa Capitol Complex, Camarines Sur ang mga tauhan ng BFP mula sa iba't ibang probinsya sa Bicol Region. Bahagi ito ng Regional Urban Fire Olympics na layuning maipakita at mai-showcase ang kahandaan ng mga BFP personnel maging emergency response teams mula sa iba't ibang kumpanya at Community Fire Auxiliary Group o CFAG. Dito sinusubok ang kakayahan ng mga otoridad sa pag-responde sa anumang sitwasyon, hindi lang sa pagkapulan ng sunog, maging sa pag-rescue sa mga nasugatan sa isang sakuna. Sa mga arog kay ni na kawat, ang gusto tang mahiling dyan itong kakayahan baganinda sa aktual na pagresponde. Digdita masusukol ngon kung guraan sinda katibay o kabilis o ninda i-speed ninda sa pagresponde. Para sa emergency responder na si Arnold Palmones mula sa Camarines Norte, maliban sa pag-showcase ng kanilang kakayahan sa emergency response, makakapulot pa umano sila dito ng karagdagang kaalaman para mas pang ma-improve ang kanilang operasyon bilang mga first responders sa oras ng pangangailangan. Sa ngayon po, meron pang mga dapat pang-improve para po matagdagan yung aming kaalaman sa pag-rescue. Ipinapakita rin daw dito ang pagtutulungan ng komunidad at ng otoridad sa emergency operations. Cooperation ng community and the responder. So ang gusto natin, ilalapit natin yung responder since the Bureau of Fire Protection is the responder. And we need to establish cooperation and communication between the responder and the community. So makikita mo dyan na may community and may Bureau of Fire. Samantala, maliban sa Fire Olympics, tinuruan din ng mga tauhan ng BFP ang mga bata ng tamang paggamit ng fire extinguisher sa pag-apula ng sunog. Bahagi ito ng programa ng BFP na maturuan at maitaas pang antas ng publiko sa pag-iwas sa sunog ngayong Fire Prevention Month. Chris Novello, CSN.